Hi guys! Happy Thursday sa lahat. At ngayon, meron tayo itong box. Mag-unboxing tayo. Galing to sa HK. Padala nila. Ito, regalo niya sa akin. Pang 12 months na hanggang December na daw to. So, tara guys, samahan niyo ko. At buksan natin to. Jacket. Next, pangmayaman. Ito yung hinihintay ko. Christmas. Kapatid ni Miyok Miyok. Sapato. Thank you, love. Adidas. Lahat na to t-shirt galing sa diba? Yun lang. Wala na. Next, white t-shirt from Adidas again. Love ka siya kaya to sa akin. Laki na ng tinaba ko. Tapos ito dapat t-shirt ko nung Pasko. Kaso hindi nakarating. So, hindi ako nakasali sa uniform nila ng Pasko. Diba? Daming sponsor. Parang maliit naman sa akin to, love. So, yan lang guys.
Yun, tapos na tayo mag-unboxing sa pang 12 months na regalo daw ni Love yan. Gusto ko rin magpasalamat sa friend ni Love na napakisuyo na ipadala yung box. Maraming salamat sa'yo. God bless. At syempre kay Love, maraming salamat. Sobra kong na-appreciate to. Salamat. I love you. Ingat ka lagi dyan. I miss you. Mwah.